Welcome to my channel. Mag-subscribe muna tayo bago natin simulan ang ating recipe na chicken buffalo. At simulan natin sa ingredients. Siyempre, bidang-bida ang ating chicken, egg, calamansi, magic sarap at iba pa. Sa pag-marinate ng chicken, ito ang ginagamit ko. Magic sarap, konting salt, calamansi, durog na bawang, at black pepper. Ang marinated chicken ay isawsaw muna natin sa itlog, then sa flour bago natin i-fry. Pagkatapos natin i-fry yung chicken, ay isang tabi muna natin at magsimula na naman tayong mag-init ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ay simula na nating igisa ang bawang at sibuyas. At isunod natin ang ketchup. Haluin natin ng mabuti hanggang sa maramdaman natin yung ating hinahalo. At kapag ganito na ang itsura ng inyong hinahalo, ay pwede nyo nang lagyan ng asukal. Haluin ulit para ma-spread yung asukal na inilagay natin. At lagyan natin ng kaunting asin. At haluin ulit bago natin ilagay ang ating manok. Eto na at ilagay na natin ang ating manok at ihanda ang sarili sa matinding paghahalo.
Ayan na. At sa ganitong itsura ay pwede na nating ilagay ang ating chili powder. At haluin lamang ng haluin hanggang sa may spread ng mabuti ang sarsa. Kapag natapos na ang paghahalo ay pwede na natin ilagay ang sesame seeds. At eto na, pwede na natin kainin ang ating chicken buffalo. At dyan nagtatapos ang ating video.